This is oxygen, I'm that. Let's go! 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 Hi, boys! Hoy, boys! Huwag kayong piling babaero kung puro jeje naman yung mga chicks nyo. Hoy, bakla. Di bali ng Gigi. Basta babae naman. Okay kayo! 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 Hi, boys! Ang lakas yung sabihin tasan ko yung bayad sa inyo. Ang babaw naman ng ninyo. Hoy bakla! Ba't ka nagrereklamo? Sinabi ko bang amuyin mo? Pagkat gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Pag Hoy, boys! Ibibigay ko sa'yo ang lahat. Basta, mali mo lang ako ng tapat. Hoy bakla! Paano kita mamahalin ng tapat? Yung bayad mo, hindi sapat. Hindi ka na walang hanggan at hindi ka iiwan. Walang masama kung tayo'y magkasama. At kahit tayo'y Hoy, boys! Ang lakas yung magbigay ng motibo. Hindi naman pala ako gusto mo. Hoy, bakla. Hindi naman talaga ikaw ang gusto ko. Kasi, ang gusto ko, yung kuya mo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dele. Hoy, boys! Ang galing-galing yung bumayo. Di naman kayo marunong humawak ng relasyon nyo. Hoy bakla! Oo! Hindi ako marunong humawak ng relasyon. Pero alam mo, mahal pa rin kita hanggang ngayon. Oh, Bini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di ka. Hoy, boys! Lakas mo landiin ako. Yun pala, sakan ka lang kumukuha ng panregalo dyan sa jowa mo. Hoy bakla! Anong nilalandi kita? Kapal naman mukha mo! Wow! Para masaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta! Hi, boys! Ang lakas mo sabihin na salat kami sa lipunan. Sa akin ka lang naman nangingin na pera panghapunan. Hoy, bakla. Shh! Huwag kang maingay. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako. Hoy, boys! Nung nag-chat tayo, sabi mo mas malaki ang sayo. Nung nagkakitan tayo, mas malaki pa pala to. Hoy bakla! Oo! Malaki ang sayo. Nakalimutan mo na ba? May lahi kang kabayo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami ba? Hoy, boys! Puro na lang kayo sa maganda. Ayaw nyo ba sa baklang ipaglalaban kayo kahit masakit na? Hoy bakla! Anong sabi mong hindi kita pinaglaban? Sa puso ko, ikaw ang number one. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Na. Hi, boys! Ang lakas mo mangarap. Ako lang naman pala yung pangarap. Hoy, bakla. Anong pinangarap? Hindi tayo talo. Lalaki rin ang gusto ko. Nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. Nice to know ya, let's do it again. Hoy bakla! Ayun yan. Hoy bakla! Paano kita mamahalin ng tapat? Tapat. Tapat ano? Tapat. Iya. Isini, yan naman to na. Taas, hindi mo pa. Uy, bakla. Alam mo na yun. Wake me up, can
kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga bugok? This is Next 101 Vibes. We make your day more fun. Happy 1,000 subscribers! Woo! So mga bugok, salamat sa pagsuporta sa among YouTube channel. So karon nakakahit namin sa 1,000 subscribers sa pagkakaroon. So ay mo kalimot sa pagsuporta ng pirmi kay anda may muhata o kalipay ninyo. Matag adlaw kung naalam niyo buhat nga kayuhan pero wa kami kayuhan ng buhat. So maglingaw na lang tatanan dire. Shout out ko sa kung igagaw nga bagupay uli ikan sa Marawi guys, si Martin Dumaog. Yo, salamat kayo sa kalwa. Maraming salamat. Nang amping lang gid kanuna kay kabalo to sa imong trabaho sa kalisod. Nana kay uyab. Oh, shout out ko. Way uyab. Nusya, Yabo. Wala yung chat. So, shout out to Nusya, Yabo. Sa Kwan, ang kasbit ya. Cloud. Sa Cloud. Sa mga classmate ya. Sa supporters kayo po sa kasbit ako sumubod. Sana all! Boom! Wala ni mo short. So what's up niyo guys? So 1,000 subscriber na karon. So salamat sa mga nagsuporta. Di na mo gid malimtan na. Shout out ko sa tanang mga ni-subscribe sa akong YouTube channel. So ayaw gid mo kalimot sa pag-subscribe, like, share o comment sa among mga video kung namoy papabuhat ng mga nice pang idea. So nagpasalamat din sa tanan nga nagsuporta namo. So di na mo ni mabot kung dili naman din. Salamat dahil sa mga kwan Philippine Windows. Salamat. Goodbye mga bugok! Tanan walay pakay sa imong kaminatay. Okay kayo, lami kayo natukan ko. Tanan laki nga nanguyab ni mo waying ato. Kabalo ko nga nangitag yapon kag uyab. Sana all magkauyab na ambot lang. Way uyab.